Nasunog ang isang gusali sa Candon City, Ilocos Sur. Umabot ng 8 oras ang pag-apula sa apoy. Nakatutok Ivy Hernando. Halos mabalot na ng usok ang kalsada sa tindi ng sunog sa isang 3-story na gusali sa Candon City, Ilocos Sur. Ang gusali ay isang hardware store. Ayon sa BFP, nagsimula ang sunog sa unang palapag. Mahirap pasukin kasi yung mga pintuan, puro bakal po at saka naka-barrel bolt po siya. Puro pintuan ang laman mo, kaya madaming usok. Kaya di kami masyado nakapasok. Itinaas sa ikalawang alarma ang sunog, kaya maging ang ilang fire stations tumulong na rin. Nagsimula ang sunog pasado alas 6 ng hapon at naapula ito alas 3 ng madaling araw. Sa mga litratong kuha ng BFP, kita pa ang usok sa gusali. Hindi pa tukoy ang sanhi o pinagmulan ng sunog. Pag na kayo po ay wala sa yung building o kaya babakain sa yung building, dapat po yung electrical system natin ay sasyapo. Walang nadamay sa mga katabing gusali at wala ring nasaktan sa insidente. Inaalam pa ng otoridad ang halaga ng pinsala ng sunog. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando. Balitang Amyanan.